Mo na yung Villa del Rio. Mo ni. Mo na yung Villa del Rio subdivision, no. Mo ni ang sapa kilid sa Villa del Rio. Villa del Rio. Sapa o dahil sakyan na, no, nagtinambira yun. O na yung kilid sa Villa del Rio ron nga humanang baha, oh. Dahil sakyan na, no, dito, oh. Sus kadako ng tubiga. Kini lapostol mo ng tulay padong Talamban din padong dito kaning sapa Kanduman na naisakyan na, no, naisakyan na nagtambid, oh. Mo ni Villa del Rio kilid ra kay sila ning sapa Luis Gino kahapog na, oh. Grabe ka ni mga sakyanan, damage. Oh. Sus, puro nindot ng mga sakyanan. Diya pa diri, oh, sa ilahang basketball court. Grabe. Di na lang tamusulo dito. Kay medyo disturbing. Sige, salamat boss, ha. Sus, ang bago pa kayo nga. Everest. Wala na ta. Punta makabangon rin sila. Ano eh, going to Talamban ni dire. Kini nga sapa mo na yang mugawa sa Mandawi City. Katong sa may Paknaan nga perting bahaa sa dang Pacific Mall dito area. Ano go padong dito.